Bunso, sabi daw ni nanay, Bunso, one week daw tayo dun sa beach, Bunso. Bilis, mag-bihis ka na. 1 week daw tayo dun sa beach. Pagkatapos nating mag-beach, 2 weeks naman tayo sa swimming pool. Bilis, bilis itong bag ko. Oh, may dala na nga akong pera. Bilis, ikaw, baka matapos na yun si mama. Bilis ka na ha. Dala ko. Oh my God! Wow! Okay. Sige po ate, papunta na po ako, mag-bihis na po ako. Oh my God, beach, and swimming pool. Now I'm ready. Asa na ba yun sila ate at sila mama dito sa baba? Parang daw sila. Punta ko nga si mama dun sa kwarto niya. Mama! Ay, ayan si mama oh. Sabi daw ni ate kay malapit ka na daw matapos. Ha? Ano nakahiga ka pa dyan eh? Bumangon ka na mama. Bilis-bilis. Gusto ko na maligo ng beach at saka swimming pool. Oh my God. 2 weeks sa swimming pool ah. Sabi mo ah. Ano? Ano pinagsasabi mo dyan? Wala naman kong sinabi ng ganyan ah. Inay, sabi daw ni ate, magliligo na tayo ng beach 1 week. Tapos 2 weeks sa swimming pool. Sabi daw ni ate. What? At saka, tika lang ma. Sabi nga ni ate, malapit ka na daw makabihis. Nagbilis daw ako kasi baka matapos ka, maiwan daw ako. Meng, Ha? Ano? Saan ang ate mo? Kaya sasampalin ko siya. iwan ko po ma, baka nasa kwarto pa niya. O sige, pupuntahan ko ang ate mo. Sofia, asan ka? O ano po yun, Nay? Sabi ng kapatid mo, magbe-beach tayo. 1 week at 2 weeks mag-swimming pool. Ano yan? Hindi na totoo yan. Wala naman akong sinabi sa kanya na ganyan, Nay ah. Andito lang kaya ako sa kwarto ko. Baka na naraginip siya ma. Wala naman akong ginagawa, Nay ah. Nag-review lang kaya ako. Sabi daw ni teacher, tignan daw namin yung group chat. Kasi may gagawin daw kami. Sige, Sofia, pupuntahan ko yung kapatid mo. Baka na naginip lang. Bunso, di ba gusto mo mag-bets o mag-swimming pool? Opo, nice, super. Pwede na po ba tayong pumunta doon? Sige, gusto mo mag-beach? Sige, mag-beach ka doon sa baba. Kasama yung plato, hugasin. Bilis!